Atong cutter. Mana ba? Ha? Ano ay sa Ay, pwede naman isa ikon sa tuyo. yan. Sirahon, ma'am. Kali naghugot mag-ayo. Hindi, inigpitan kasi yan. Kayo. Higa. Dito pa sa iyang ilalong pa. Ano pa rin luag oh. Hindi naman oh, kaning tunga. Inuok ko. Ilaw pa ba dito sa tunga god ana? Di pa. Wow. Sa iyang pinakailalong. Years then. Na-crispy na siya. Yay! Mabungkag di karon. Nung pagkakaroon. Ay, dito Wala, na Jake. Jake. Tayo mga kuwan sa... Ayun maging buwan bunan. Kaya ba nang... Wala ng panic. Ito pa sa ano. Ayun eh. Ano yun? Sayang ito. Player ba? Sure. Sure, ma'am. May isa pa. First time ever, lechon belly hinaguan. Churing. Pag-isijig. Ayan. Atong sombrero. Diba? Mhm. Dapat ang nag-request ko na. Sada lagi. Blurred ang litsun. Siya mo ni kuwan mo. At si Mars naman ay... Ano yan, Mars? Mango cake. No, may cake na naman tayo. Tabigin ang Disney ah. Sa Milo. Jay! Boy, alin na mo ba? Ano na wala pa. Daan na ano mo? Daan! Sana na. Daan! Hindi na pala. Roger! Si Wayman mo nila. Daan! Ito na yung ating lechon belly. Ano pa yung lasa nito? Ah! Ala. Tasty dito. Ala. Sunog. Ano kayo siya? May kana! Kain na tayo guys. Ay, naman di. Okay na yun. Ba't yun ang nila? Alin na mo. Uy! Ay! Alin na mo ba? Panawa na mo. Lado na pa. Napay box out. Ayun, yun, ano. Nga na, napay box out. Wala na box out ba? Tapos ganito ko ay DVD. DVD ka ba? Box out. Sa litra na is, soyo.
Upay na nanay abs si mga aping. Wala na. Wala na kay. Pila time mo? Wala. Alin mo? Lako sa phone. Ay na. Ay na ma. Oh, sige. Breaking kill. Ikaw yung birthday celebrant ba? Ay na mo. Hoy. Ay na sa arte. Tapang apriya. Ato, wala na sa pagmamahal di ay. William! Arjun! Ano dyan? Tulong na ito. Pating! Ay, maan. Saka kung kutilya. May dapat ay plato ang... Yaon. Jeff lang. Ay, palugma. Ha? Si... Wala ko na ginagawa. Nakapost na ka itong sign. Ako na itlog din eh. Nakapost na ka. Spaghetti. Dili ka itong nagdikit-dikit ni Banda. Pabanat pa. Pag dami namin yung sila ng mga, kami ko lang yung plan. Medyo nahapit siya na po natin sa akin. Oh. Alam nyo ka to? 100,000 na. Yun. Ano sa ganang gawin niya? Kukulit ko na kosto. Wala mo mong ka. Kita mang kasal siya video. Ano? Kaya ko na din dito. Wag ka. Wala bang pagkukuhaan sa mga. Ay, dili ka. Wala ka kabidyo ka to nagligid-ligid po ka pilay. Kung saan yung puso mo? Nag-live ko. Ako ba tayo? Wait, try. Diyan, mapit sa tayo sa aking pagtuloy. Oh, nariya? Ay, nakagaling ng una na. Nagdawang tao na ng laman loob. Pag-ilit sa kanan siya. Gila kayo mo lang. Kumusta rin?
kuan ako di nga ibalik sa isla kay angkas namin sa to nga kay kanang sa ba. Ito na lang ta. May mamimili ba? Bayot! Mga one time. Nakalabihan ko na ako ngayon sa kay Kupat. Umahas. Doon sa kanon, Manila ka. Pag ibawal, no? Yung sa kanan lang, sa mununod lang sa Bawal siya. baho. Ang atang panon. Huwag ka nang ibalik ka sa market. Anong pula? Ito ito paano pula? Kap-kap. Sa daanon sa Manila, permit din yung pula. Sa butangan, ang sabaw. Pagsabaw, mi. Anong pula ba? Mga bukong. Walang ibog. For Magella. Ano? Imelda. Handa. Pag-email ka na isda. Marcos. Guys, gamay ito yung dente lang. Ayun na. Bukayo. For me. Sabi ko, parang Tulog ka? Hindi tawag na ako na. Na? Yan mo dire ba? Dahil ako na lingkod. Habol. Oh. Naman, kaya. Ma'am. Sarap na isda. Hindi pinalawan tayo. Tayo mo na. Come on. Hindi, ang barbecue, Ako din ang akin. Ang kukurin mo din ang puting. Ako ang dalawa, ilang mo. Ang Kaya ganahin ko sa balot. Asa ko eh. Ibalibong. Bating na may bukog lagi. ito mo parang lato ito ito. Ay, 150 unlimited. Atong ko lang yung ipabutangan sa sauce. 150, 149. Marinit yan pa. Balot. Hindi ko kamto. Mas masarap ang balot. 149 balot na ito unlimited. Sa Lato ito eh. Maya ka. Tapos, tomatos na. Ha? Palit din ang balot. Kay. Apa ingon ka? Ingon na baka nga lami. Ingon kay pagkuhan. Kuhan. sakto lang Ikaw yawa. Ano tingog na ikaw? Very journalism. Kami sa usawa ko. Dahil ikaw na daw ang nag-ingon nga, ay announcer na lang ko. Or gipili ko. Dali mo man ang sinugba. Galing Kami mo mo ito pala. sinubang isda. Sinugba ang karne ba? Bago. Dahil, ikaw ko napili nga, sige, Joy, cancer ako sa ano ko. Or hindi ko pili ka. Ako mo lang ko. Hindi ko matuwa dahil. Nga kuhan, sa kalagan dahil. Hoy, ikaw rin, pili. Ano kayo tambok na? Kanina ko lang din na-realize. Bahay nga pala pala yung pinag-inuman natin. Oo. Fiesta. Doon pa na sa gilid Yun nakagaling. yung hotel. Oo. Ay, yun yung hotel. Diba ako nakabuk kayo sa Ganun nga, ipatulog. Ay! Muli ko siya. Napay ka nun tari, sudan. O, di ba ma? Di ba ingon ko nga, malaki na nagbayad, nagdagi. Ano na? Tapos ginagawa Ipay! ko wala ng pera. Napay kwenta ka sila ba? Dahil. Ang bot. Magkano yung nabala si Daniel? Ano, wala nawalaan man. Nawalaan si... Sikat ang fiesta ilan pa doon. Ah, pista dahil. Si Mang Suji lang. Last year. May sa Mang Suji. May Manila. Ano Manila? Ano yung baso mo, anak? Wala si Mama Manila. Napangit. For Emma nga wala. Wala talaga. Kabisado kasi yun natitirang pera ko, nung huling inom ko, bumili ako ng gin. Nakailang din ka? 2. Wala.
Binigyan ko pa kasi sila diba na pambili ng tanduay bago bumili ng pangalawang. Gabi siya na sa gym, dua ka po. Hindi man niya kapag hindi man. Dali, pinahubog na kayo siya. Maglisa, nagaring sakit mo to. Radyo mo? Kami ba lang to? Kuya, alam ko balik dito niya kanang kita mabubos ka. Balik ko yun di kuya. Wala yung mga cash kuya, puro mga kuan. Ay. Busog. Gilis ko. Sarap na isda. Gilis ko dahil. Ano tawag din sa isda na to? Sap-sap. Solo hikay. Ha? Solo. Oli. Solo. William anak to. William, sige nga isda. Sulinaw. Sulinaw. So hindi siya malabo. It's solely now.